So ngayon subukan naman natin yung LED headlight niya, yung low beam. Palitan din natin ito. Ginamit ko ito doon sa Honda Civic ko. Sana gumana din dito sa Honda CR-V natin 2021. Let's go guys. So, ito po yung headlight niya. Nasa right is yung high beam. So yung nasa left is yung low beam. High beam. So ito yung papalitan natin ng bulb. So ito sa gilid guys. So ito yan guys. Nagkaroon natin tong connection niya, connector niya sa, may pinipindot lang siya dito sa harap, then pull down. So yan guys, tanggal na natin. Steady muna natin dyan. Tapos ito naman, pakita ko sa inyo yung paano siya iikutin. So, parang counterclockwise. Tapos pag narinig nyo yung click, yun na yun. Still bulb, 55 watts, Philips instrument. So ganun lang guys, counterclockwise. So nakaganyan yan, counterclockwise lang, pihit nyo. Piliin natin yung LED lights. Try muna natin bago ikabit kung gumana, kung iilaw ba siya. Try muna natin. So yan po guys, gumana po siyang parehas, dalawa. Ito po. Gumana po siya. Kabila. So mamaya, try natin mamayang gabi kung para makita niyo yung difference. Medyo maliwanag pa eh, maaraw pa. Yun na po yung ano niya, sobrang liwanag po. Yun o guys, so. Low beam headlight natin kasi puti na siya ng tail time running light. Yan po guys, so kung makikita nyo, yun o, sobrang liwanag na po. So makikita nyo guys, yun o. LED na rin, no? Yan o, 4 LED na. Pati na, LED. So, yan po guys. Napakaganda. Lakas po ng hangin. Yan po guys, oh, sobrang liwanag po. Puting-puti. So, isa lang yan. Tingnan natin yung dalawa. Yan o, sobrang liwanag na po. Kasama po sa likod, yun o, talagang maganda na siya, puti. No. So ang gawin natin, ikot lang tayo, magdadrive lang tayo para makita nyo yung LED na low beam headlight natin. So
Tara guys, samahan nyo ako, ikot lang saglit. Let's go. So yan po yung makita nyo guys, yan po yung low beam LED headlight. Ito po yung high beam, halogen pa siya, pero papalitan natin to sa susunod na, hindi pa ako naka-order. Yan po yung high beam na halogen. Low beam pero LED siya. Yung headlight ko na high beam is halogen pa. Ayan po, dilaw pa. So ikutan tayo guys, tara, let's go. Ayan po guys, yan po yung low beam na LED. Makita niyo po, yung difference po maliwanag po, diba? So ayan po guys, nakita nyo. So, napalitan na natin lahat. Napalitan na natin yung mga halogen bulb natin dito sa interior na sa loob, interior lighting. Tapos yung LED low beam headlight natin napalitan na rin. Tapos yung likod din na trunk napalitan na natin ng mga LED. So yung wala na lang dito is yung headlight na high beam. So papalitan natin to. Papakita ko sa inyo next time pag nakabili na ako. So hindi ko pa na-order. Salamat sa panonood nyo. Maraming salamat sa mga subscribers. Sa mga hindi pa nag-subscribe, click the subscribe button. Salamat sa inyo. At paki-click na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa video namin. So, salamat po. Stay safe po and God bless. See you in our next vlog.